Apo ka aruba, apo pa luko-luko dati microphone ko. Ayan. Ada ka nga po nga po migsa. Ayan, datan medyo napigsa manan. Ayan, so kadwayo apo of course, kadwayo pa lang nagto idol tayo, Idol June Sariares and Idol John Mark Pastor. Dito ada kami man nakaduto mo tawagan. Pinadasan talang tikas day. And kikaidamutan. Ayan, so nalabit kasi dito ti process nga may met no i-text dalatan. May met no i-text yung latan apo. Anyong ito tawagan. I-text yung latan dagi answer si damdaman. Okay nga rod. Dagi ti pang ako mabasa ti pangablaawan. Adalata ti mo tawagan. Basa. Nagadudatan anay, siyempre dagay niya nagsungsungbat pa siguro dito. Ako makaparagsak. Nyawang ko nata dito Ada pinugtol damat ang nalpas magaro doon. Okay. Adan sa tingin. Hello, John Mark and Kuya Jun from Ate Laika Cariaga de la Cruz of Quirino. Kamsat ni ating Karen May. Wow. Karo. Memoryado mo ni Jerry aya. Nitom lang tema mo. Okay, kung ano apo agritan man latan manong tahanan mo makasingi nga aganser sunata papugtuyo ninanang ko Martalita Pasyon ken dagiti amin nga kabariwag dito sa San Jose Rojas sir. Request ko man dati kanta nga Rest Your Love on Me. Thanks kuya, it's me Myra Pasyon ng Rojas. Ayan. Ka Jojo na lang game nenting ako na Trinidad Cariaga. Wow, ni anti-training ako nam. Wow, anti-training. Okay. Good afternoon po sir. Pwede po pong pumati. Binabati ko po ang aking asawa na si Joel Bagayas na gumagawa po ngayon ng bamboo set. Kasama po ang aking biyanan. Wow. Kahit kumuti bamboo set. And good afternoon to our station manager, Sir Chris. Ada Jem lang nagbibuyas una. One. Sir Chris good afternoon, Sir Chris. Good afternoon. Actually, nagaduda. Nagitida na pa-shout out po from Chelo Lee. Ni Ma'am Chela tay? One. Ayan, good afternoon, Ma'am Chelo. How are you? Ayan. Yes. She's happy actually. She introduced her boyfriend in Valentine's Day. And I see the glow in her eyes. Yeah, it's sumbalang-salang. Sumbalang-salang iti mata na. And agslag. yung klase ti babae nga uri niya ti dawatem on that very moment kay itid nagaputa aglaplapusan ng tiragsak na. Uri bang Ma'am Shelo, akin na lang tong lamesa ano ko na sige ko na. Love. That's how happy. Pwede din ba kanya nga baling kayong kasjay? Mabalin idi kitang ko nagadon na dawat ko kanya na ano na dawat mo? Agiji tray. Okay na imbak ng malam yung idol kablaawa mo dagiti bayukan ken lakay ko idol toy mangkuram ilagan ano di sa ubutan di tamang kuram ang kunay na amatan di message good PM John and Mark kaya't ko man nga kablaawan toy granddaughter ko ni Althea Tumbaga iti San Antonio, Cawayan City iti panagkasangay nato no February 17. Happy birthday Althea from Mama Jane Tumbaga iti RNC Dormitory Manila, Sampaloc, Manila. Yes. Thank you. Ayan. Pa-shout out ken Jenard alias Bayek, Joji alias Buda, ken ni Rocky alias Baklat. Request song atay Muli by Bugoy Trilon. Muli. Hello mga idol, advance happy birthday kay Tay Kabsat ko, Pasaway. Ni Melvin Borromeo, 19 watching here in Qatar. Tayman Arak, mga idol from Annalyn Valdez. Naimbang Aldoyo. Aming kakabsat watching dito ay Amman Jordan from Dindin. Dito nga ka. Grangos. Siguro dito Grangos. Baliktad mo kami. Sognarg. Kung ano. Sognarg. Hello Team Maria Peters. She's watching right now. Yeah. Sige, ano pa dito? Okay, for 200 pesos hanga tumawagan apo. I-text latan. I-text yung latan. Dito yung official text line tayo. Dito yung answer yo. Taado ngamin apo tipa. Premyo tayo. Aglaposanan itinang tad. So, here's another 200 pesos with your name, age, and address. What is the title of this song? It's Valentine's Day pa lang. So, puro kastreti kantamin. Wow. Madi, ada palang over me. Di Valentine's. I've come back this morning to where I first came alive. Here within this terminal where the buses arrive. I
was a commuter on the 804. Worked for a computer on the 19th floor. And you came down the aisle of the bus and you sat by my side. Shoulder up to shoulder, we shared that 9 o'clock ride. Oh, my heart was screaming, you left your seat. Following your movement, I was at your feet. And oh, down into the terminal, both of us smiled. So we entered the terminal just as she smiled. Won't you leave out work for today? You asked of me then. So I phoned him sick on the way to the home of a friend. We were all alone from 10 a.m. till 3. Really thought the fire had gone out of me, but you awoke the sleep of my life from gray into red. Made the weary wonder of Wall Street rise from the dead. Could have held my buddy my entire life, but I had to get home to the kids and the wife. And so I left for the terminal where I began. Baby, no, I wouldn't have left if I'd been half a man. So here I am this morning where love had us for the dance. Here within this terminal where I pass on the chance. Lord, I'll never find her though I've truly tried. Probably she found another bus to ride. And I adan apo nang abag itatay pailaay 46 anyos ketian ser nagket terminal taga barangay Santa Victoria. Amok nga amo na no siya sino isunan. Oh, congratulations keng ka Jackie. Ag-reply kano sika. Sino? Isuna, ag-reply tiwon. Oh, Jackie. Sika nga ruti na nga ba? Kay 200 pesos. Okay, Jackie Dumagan of Santa Victoria, Ilagan. 46 years old and iti answer na kit terminal. Madik mo ng babae no lalaki ta Jackie ko na naman. Babae siguro. Han, kada ta brief mo Jackie dito tak na. One. Oh, Pero sa bali spelling na. Ana. Gockey datoy. Data kay J.A. Amok data ginatang mo nga data nga Jackie is 50% discount. Siyempre, practical tayo eh. Practical tayo. Nagregat ang biro korta. Babae nak kano isuna, babae nak ay. Kita. Babaem kano isuna. Naglawag, babae nak ko na na. Nakaw, oy, madi hangko mamu data. Babae nak ko na na. Naglawag. Oy, hangkam mamu data. Anyway, congratulations king ka, Manang. Congratulations, Manang Auntie Jackie Dumaga. Yes. Ayan, agul ka ta picture mga rudan. Na-picture na. Picture man. Okay, congratulations. Actually, iti sumaruno kanya nang nag-text kita apo, ni man nga alis man ang dagsang gasat mo nun. Ora, dyan nga ba nga natimawag na tayo, nag-text man lang. Gusto mo na dyan, sir, kailang naudi. Okay. Okay nga rod, ano tagitan? Amok amin dagita, yung papugtoyo, nagbunto ka mo, kami nag-text. Kung ano na Ma'am Lani Salcedo. Okay, let's try it with our Facebook Live tata. Dagiti uman sir met apo, dagiti agbuybuya iti Facebook Live. So mang papugto kami pa iti maysa.
Another 200 pesos. No, amoyo iti title na apo. Ito sunata tayo. At pinustahan to, umakar na ti Facebook na kitag-kitag tetex. Buya da. Patasin nyo. Okay. Another 200 peso load, apo, courtesy of our good friend in Baguio City. Wow, nakaka-good vibes ka no, from Jesus Valdez. Ayan. No, amo, iti title na dati nga sonata. Okay. Anang harod nga tataro. Gantan. Okay, nga rod. 200 pesos. Ito'y apo Facebook Live ti Paganseran. So, dahito yan Di Facebook Live mi Biro ko nyo ti live. JM Pastor, minno John Cereales. Biro ko nyo di Facebook Live nga madama. Aji main na, main. Wan. Main. Hanga di watch party, madidan Maday. nga mabuya. Maday. Madi nga makasumber kita. So, nga rod. Dahito yan, iti sumarono nga datatlag nga sunada for 200 pesos. Alam, datat no makita mo na sino. Oh, sige. Dito yun Print screen na dagos data na pa. Wala. Kasano ti mechanics na yan? And I don't know how I knew it, but I knew it somehow. You're the answer to the question no one's answered till now. And I don't know what you see. What do you see in me? Girl, there's nothing to what I see in you. Okay na. Stars that glisten, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one ever loved you better. Love you, honey. Adama nang habak nga dagosan. Screenshot. Okay, nga rod, aking kakabsat nga Jenda, nga nangansar iti Simple Jesse. I-message mo ti number nga pa kay papananada nga 200 peso load. Kita One. kami. Ain't no girl hurt too, but none of them was you. Ini kanong. They could never be what you are to me. Stars that glisten, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one ever loved you better. I love you, honey. I love you. I love you. I love you. I love you. 15 nga minutos nga ruden ka Aruba kalpasan iti alauna tanda. Ayan, nagado kami na po ti bisita mi di Taruar and I'm so thankful. Hantan sa pabaybayaginin, iyabantan sa katagusan datay grand champion tayon to be with us today. Okay, so may we have our grand champion? Okay, kada kita dumdum ng gitarwar. Madidan sa ako dumdum ka. Yeah, kita aman. Okay, may we have now Crystal Concepcion, our grand prize winner for the search for Ilocano Idol 2020. Sumbrikan anak ko. Together with her coach, of course. Ito na dyan live. Muna tayo hindi mo makitan. Ayan, pasok ka na.
pumano ko nga rin ang abalong. Ay, pasasalin ako. Buwan, pasasalin. Sige, garo, tatawid ako. Ayan. Okay, once again, the recently concluded Search for Ilocano Idol 2020 has ended. And dahito yun apo ti resulta na after a few nights of sleepless nights na kung nata panang parparigat na kanyami na narigat apo nga birukan na sinukata ka. Kwada nga talaga iti kalaingan ngem ada ti may nga talaga but nga inted na itidab. Can you sing while you are seated? Ayan, sige. Patasin naman tatati kalidad mo kumanta nung nakatugaw ka. Anyway, good morning, Crystal. Good morning po. Ano ang palayaw mo nga pala? Nakita ko may tumatawag sa'yo ng tala. Meron po. Tala talaga ang palayaw? Opo. Baka gusto mong yan ang screen name mo. Ang title ng yung album will be Tala. Diba? Parang maganda yung kanyang... ano ba katali? Baka no agasawa ka mga nasapa, maitali ka mo, tali tinaga mo. Anyway, gusto mo yun na ang maging screen name mo? Okay lang din naman po. Oo. Pero Crystal, siyempre mas wala pa bang Crystal sa mga artista? Wala pa, no? Wala. Oo. It can be Crystal or Tala. So, ang tabayanan dyan do apo ti first album na dito ubeng, it will be entitled Crystal or Tala. And she will be singing Ilocano song, siyempre, because we have searched for Ilocano Idol 2020. And, okay, muli, pasalamatan mo anak yung mga naging bahagi ng competition, the one behind you, nagigit tao nga timulong kayang ka. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong sa akin at nag-support po, tapos nanood po sa F1. Maraming salamat po talaga. Talagang dinala mo ang buong barangay, ang buong bayan ng Cabanatuan. And napansin ng aking binata na aking anak na third year high school, the second year? Fourth year na kami anak ko nalipatak. Sabi niya, ang ganda-ganda raw ng damit mo that night. Talagang nag-fit doon sa klase ng kinanta mo, sa personality mo, and everything in it. So, sino nagbigay ng damit? Binili po namin ni Mama. Ayun, talagang pinaglaanan, talagang binigyan ng attention. Ayun, wala na akong masabi, talagang binili. And yung mga emotion sa muka, sino ang nagturo or is it automatic? Automatic naman po, pero tinuturuan din po ako ni Sir Emmanuel tsaka ng mga family ko po. Yeah, Pinsan okay. ko po. Yun ang mga nagdala actually, your outfit, yung total package mo that night, including yung facial expressions at saka yung galit mo, kung sinong kaaway mo no, na talagang pinapagpag mo yung dibdib mo habang kumakanta ka. And kadakit nga nakabuya apo ay you miss half of your life kasi naidumduma apo ditang rabi. And numampay kastangan yung nga nabuya ket padasiming ipangit kanyayo no apay nga nangabak dito yung anak tayo. First and foremost, talagang she owned the stage. Sumgar dagiti umay nagbubuya. Nagriyaw apo dagiti excited. So, Password na. may password. Kailangan yung face ko. Ayan. To sing, of course, her winning piece entitled Dita Denam. Kitain niyo man apo ti inaramid na di kanta. Binalbaliwan na. Katkastuyan, iti inaramid na. Ngarod, Ngarod, the first ever Ilocano Idol 2020 Grand Champion. Dito yan, iti kansyon na. Miss Crystal Concepcion. Nitadenam awan nagbasula di naramid kumit amin pagaragsakam imanyak insubad mo sinaktan lang ang puso di mo inilalang na pudno nga ayat ko.
Tahir a puso na'y kalang anyo pa'y di ser-serbina nasumit nga langin-langin ka awan amo anak ka basulakin ka di tadenam awan nagbasula tait pa ay ku amin akabala di tadenam awan nagbasula sikat ng perdi ng uswas hindi ayat ng keltay kadagit niyar paap di tadenam awan nagbasula tait pa ay ku amin akabala di tadenam awan nagbasula sikat ng perdi ng uswas hindi ayat ng keltay kadagit niyar paap di tadenam awan nagbasula